daw tayong unggoy, sabi na isang foreigner na vlogger. They look so monkish sometimes. Ito ba ito pinasok na nila yung bahay. Lemon grabs adventure time, tinanggal ang kanyang maskara. Bakit ang tingkad? LTO enforcer nagtatago. Alam mo nangyari lang sa amin ito kamakailan kasama sa video. Ito di ba pabalita na yung atin agad simula. So simulan muna natin. Sidetrack lang saglit bago doon sa pinakaputahe. Ito isang kaputa-putahe talaga na tao to. Para siyang alam mo yung tae na hindi mo maire. Tapos kailangan mo talagang itulak sa tiyan mo para matanggal. Ito na-deport na. Si Vitali, di na importante yung apelido niyan. Kung naalala niyo siya yung dating ang daming pinaggagawa sa BGC, napapansin at pangaharas sa mga kababayan natin dito. Sinabi noong January 18, number yun na si Vitali ay dineport na. Noong January 17 birthday ko. So salamat sa regalo na yan. Pasabi na lang din na happy birthday message sa comment section. So sinabi dito number yun na natapos ng kanyang 9-month detention, inaamin din ni Vitali itong mga acts of harassment na pinapataw sa kanya. So after he was declared undesirable alien, he was also placed on the immigration blacklist. So hindi na siya makakabalik ulit sa Pilipinas. Mabuti na lang. May isa pang sumunod kasi wala na siya dito eh. Ito naman, isa naman siya Estonian na vlogger na nagangalan si C.M. Rossi na inaresto siya dahil allegedly hinaharas niya ang mga locals at nagpo-post ng mga offensive content online. So para na naman siyang isa pang kaso ni Vitali na ginagamit na clickbait at ang mga Pilipino pero hindi nila kaya respetuhin yung mga tao dito. So panoorin lang natin saglit para lang alam natin. So siya ay pinuntahan sa bahay at tinawag na isang undesirable alien at persona non grata ng mga official doon. So ito yung kanyang mga content. Then the guys, they look so monkish sometimes. Like so monkey face. And when they're staring at me also, it's like this. Ayan. Yeah, meron tayong di ba pro-life traveler name ng channel mo? Yeah, meron kang pro-life vlogger sa loob ng kulungan. Kulungan day 1. Ito ba ito mo, pinasok nila yung bahay, hinahanap nila ang alien na ito. You're on a mission order against for being undesirable. Okay? Ito binablur nila, ito yung kanyang asawa daw at anak. So, sinasabi niya ito sa content niya. So, sinasabi nila, ginagamit daw itong front para, alam mo yun, may protection siya dito sa Pilipinas. Under arrest. You have the right to remain silent. Anything you say or do can be held. Parang ano lang, parang bagong graduate Bigyan ng graduation hat yan. We'll provide for you. Okay? But my lawyer is coming right now. Yeah, we'll wait for your lawyer. Ma'am, pakuha na lang ng You are passport being niya. served this mission order for the violation of the Philippine Immigration Act of 1940. Yes, I know that. Yeah, that's one. Overstay ka pala eh. Over ka na rin mga man-trip ng mga tao dito. So, deserve mo yan. So, meron ako nakita itong content. Kasi sabi nila na sobrang touchy daw niya at sobrang awkward at cringe niya sa mga content niya. Lalo na pag merong mga minors involved. Alleged pa lang ito. Tinitignan ko naman yung content niya. Ang pagkakaintindi ko, hindi naman talaga siya target. Pero parang, alam mo yung pag may mga vlogger na pag tinapatan ng camera, may kailangan silang gawin sa content para lang maging iba. Na parang, may nakita ko dito, hawakan muna kita gano'n. May mga gano'n siyang times, makikita yung sa mga photos. Tinatanong niya yung mga menor de edad kung saan yung bahay nila. Diba na sobrang cringe at nakakatakot at hindi siya magandang ehemplo sa mga batang ito na pag may kinausap ka ng foreign in English ka lang, kailangan mo na pakinggan. Dapat nga nilalayo siya, dapat hindi siya pinapansin eh. Ito pa isa, diba? You're so skinny. Tapos hawakan niya ganito yung braso, diba? Siyempre, pang clickbait siya, alam niya, doon niya nakukuha yung mga views eh, diba? Hindi naman siya as a person eh. Yung views eh, doon sa mga tao, tayo ang ginagamit niya for the views. So ayan, makikita nyo lang dyan na iba-iba na ng mga, kasi hindi naman niya binoblur, diba? Tamad. Ito yung editor ko, marami nang maggagawa. Ito, nahuli na siya at ina-explain niya kanyang gagawin next. You know persona non grata, meaning that you are not Welcome. here. I'm sad. I'm very sad. I'm very, very sad. Sinabi lang dito na matagal na daw nilang sinusubaybayan itong vlogger na ito dito sa Pilipinas. I want to give a proper apology, but I will do this on my YouTube channel. But I am very sorry, but I will do a proper apology on my YouTube channel. Formal. Kasi nung nagkaroon na kay Vitali, isa na rin siya sa mga tinitignan. So siya ay namataan at tinignan kung saan siya, ano pa ba ibang content na ginagawa niya. So ito sa mismong channel nga niya eh. I felt sorry for him, but then I have to remind myself he did a lot of bad things.
If you guys just watch the recent videos or don't know much about him, there's a lot of evidence against him. He's not been behaving well at all. Ito, unexpected friendship in the Philippine province. Tama, something is really off with this guy. Top comment. Dude trying to get a little touchy-feely, she pulls away. Creepy. Diba? He is in full predator mode. Mga ibang tao na yan, ha? So, cringe talaga siya at borderline na nakakatakot tong kanya mga ginagawa. Kasi pinapanood ko, very touchy siya. Hindi ko lang bakit. Tinahawakan niya sa leeg. Do you wanna have a foreigner boyfriend? Yes. Really? What the hell was that? Pero yun nga kasi sila kasi yung kanyang puhunan eh. Yung mga tao dito. Okay, mga Pilipino at Pilipina. So, sumusobra na siya sa kung paano niya pinepresenta itong mga taong nakukuha niya sa kanyang mga vlog. So, kaya siya nagkaroon yan. So, yeah, ito pa isa pa. Nagkakaroon sa mga child abuse allegations in Dumaguete Court. Hindi niya binoblur. Tapos kung hawakan niya, kala mo laruan lang sila. This aspect now that he's being arrested is not about the criminal case. It is a direct order coming from the commissioner himself. So, buti na lang at nahanap na siya ng mga police. Hindi pa naman siya convicted na kahit anong crime. Pero sana ay dumaan sa tamang proseso at makuha niya ang nararapat sa kanya. Yun lang yun. Ang pagiging cringe ay hindi isang sentensya, pero dapat ay ma-call out ka pa rin doon. Tinignan ko nga ito, meron daw siya mga vlogs na parang dinelete or hinide. Kasi natinignan ko nga yung kayang Social Blade. Nakita ko dito, ito nung December, meron 6 million views na nawala. Di ka naman pwede magkaroon ng negative view, di naman pwedeng tanggalin sa mata yung kanilang pinapanood eh. So, ito 6.5 million views na ito. Ito ay collection ng mga videos na nawala. Cumulatively, lahat-lahat, 6.5 million worth ng views ang nawala. Ngayon, hindi ko alam kung gano'ng karami videos yun. Baka ano na nga siya, like, natimbrehan na siya, sinabihan na siya sa email, at naging mas wary siya sa mga pinapost niya online na wala siyang pake up until magkaroon muna siya ng views. Di ba meron nga yung line graph, parang yung fuck around and find out, at andun na siya sa find out, nalaman na niya. Sunod na balita ay na ito naman, pinagpapaliwan ng LTO ng show cause order. Ito nagtatago na LTO enforcer. Hindi ito enforcer, entrapment to, LTO entrapment. Ang isip ng LTO ay lookout traffic officer. So tinitingnan lang niya kung lumabas na dyan, pwede na niya hulihin. Alam mo nangyari lang sa amin to, kamakailan kasama si Judy. Na nagdadrive siya. Bigla may sumulpot na ipit talaga siya. Marami yan sa Metro Manila. Mga nakatago na tarang choke points na technically mamamali ka talaga, pero yung road design siya in a way na talagang magkakamali ka. Talagang force na magkakaroon ka ng violation at doon lalabas ito na parang utot yung mga ganito LTO enforcers. So yeah, pinapa-show cause na siya. Ngayon hindi ka na makakapagtago ngayon. Hindi ka na makakapagtago ngayon sa post pag pina-show cause order ka. Yeah, siyempre, sorry na naman yan. Gano'n naman lagi, wala namang nagbago dito. Sunod na balita ngayon na ito naman, pinapatanggal ang mask nitong former regional director ng Department of Public Works and Highways sa isang inquiry sa Senado tungkol pa sa mga flood control scandal na nangyari. So nakita ng mga lawmakers yung kanya itsura at nireject niya yung request na mag-testify na nakamaskara. Tinanong dito ng mga iba pang mga senador na anong kinakaya mo, public official ka, alam ng tawang mukha mo eh. Pag isang Google search lang, lalabas ang iyong mukha. Yes, Mr. Chairman, because this might set a precedent for all other witnesses we will call here. They will request that their faces be covered. He is a public government employee. Bakit siya nagtatago? And a resource person, not a witness. So baka tinatago daw niya yung sarili niya dito sa kahihiyan. Pero dapat nga ipakita eh. Kasi para maging hindi siya maging negative precedent. Kasi dito, pag sinabi, sabihin pala, pag gumawa ng masamang tao, pwede na siya magtago. So dito sinasabi nila, ipakita mo para mga iba pa mga government official na gagawin ng mga ganitong klaseng gawain na inaakusahan ka, magkaroon naman ng hiya. So ayun ang kanyang sinabi dito. So hindi naman siya testigo, siya isang government official. So tinanong dito ni Lacson na bakit ka nakatalukbong? Parang nalala ko sa'yo si Lemon. At isa pa balita na ito, two-time world champion si Bong Revilla kasi siya ay nahuli ulit. Back-to-back champion siya. So siya ay nakatay na naman sa 92 million na Bulacan project. Pero syempre, meron na siya 90k bail sa graft case na ito. So siya ay nakalaya na muna muli. Bong Revilla po, number 16 sa balota. So inaresto siya sa Benguet eh. Inuwa siya doon, 'di ba? Yun ang kanyang Caps Amazing Stories. Inuwa siya at nag-adventure muna siya para makapag-post ng bail. Ang kengkoy nga dito. So ito rin naalala ko nung nandoon si Pakanan eh. Parang bakit ang tingkad
Trial of Goofy. Yan, mga classic yan. Mga YouTube videos. So, hindi natin pwede play yan. Okay lang ako sa Filthy Frank Wag lang sa mga filthy na officials Kasi dahil dyan sobrang bagsak na bagsak ang ating ekonomiya. Kasi yung mga ibang bansa, mga iba natin mga nag-invest sa Pilipinas, mga nagpapasok dito ng bago mga trabaho, ay parang di rin sa Pilipinas. Kasi ang sobrang laki nito, sobrang big deal ito, sobrang tagal pa. Wala pa mga malalaking pangalan. Well, papunta na tayo doon, pero sana mabilis-bilisan na para umangat-angat na muli ang ating ekonomiya na pumasok na ulit na magkaroon ng investor confidence na okay na. Napapatawan pala ng batas, hindi pala nakakatakas dito yung mga nagnanakaw sa bansa nila. So yun ang kailangan natin makuha dito. So doon tatapos natin yung balita na ngayon. Ako ulit si James Shopper. May mga ganito pa yung balita na. Comment nyo na down below. Dahil natin yan. James Shopper na mamaalam. Shoo!